Hello guys, mag-testing lang tayo. Testing. Bumababa yung aking... Mag-testing lang ako guys kasi yung aking biit ba nagluloko. Bumababa ba itong aking... Ano ba? Wait lang guys. Bumababa yung aking... Mag-testing lang ako. Kasi yung aking biit ba nagluloko. Ano siya, naggagaralgal. Rugaya. Sabangan. Nag-love shout out. Thanks for coming. Kita sana. Tama ba yung basa ko? Puntahan ko channel mo ha. Uy. Ano man to? Ano siya? Magtitesting lang ako guys kasi nagluloko yung aking... Mas maganda siguro to dito sa... $5 million the house. Mag-love shout out. Testing ako guys kasi nagluloko yung aking biit. Ayan. Pati yung aking ano bumababa din. O, di ba? Chikan, mag-love shout out. Hi. Hello.
Mag-ano lang tayo ba? Darling, hello darling. Darling, sana all darling. 'Di ba? Tama ba yung ano ko? Bakit yun? Parang walang sound. Bakit ganun? Walang sound. How are you? I'm good. Bakit walang sound? Oh, may gulay. Bakit talaga walang sound? Oh, bakit pag dito wala? What happened, May? Bakit ganun? Yung sound ko. Bakit? 2 million in the house. Mega love shout out. In the house. Yun, nawawala siya. Sorry. Diba? Golden Star Karaoke. Mag-try lang, try. Testing. Bakit ang tunog? Bakit ganun ang tunog?
O yan. Ayan, may boses na. Nagluloko siya. Promise. Testing lang tayo kasi hindi ko alam kung kailangan na ba itong palitan. One day, mag-love shout out, palitan. Yung bago yan, host. Oo nga eh. Kailangan na sigurong palitan. Ano ba sasabihin ko? Saan ba to? Nung nakarang araw kasi nagloko siya, kaya tinitesting ko lang siya ulit. So, tinitesting ko, nagluloko pa rin. Oops. O, diba? Kaya, pasensya muna kayo guys. Testing lang si Pinkay. Wala pa tayong pambili one day eh. Hayaan mo pagka nagkapera tayo, baka sakali, o di ba? Baka sakali mapalitan. Saan to? Puro testing na lang tayo nito na naman mangyayari. Nasaan ang ano nito? O di ba? O di ba? Ito. Matatapos na naman tayo sa parang yung host lang. Look. Uy, grabe ka sa akin. Ang bait ko kaya. Ang bait ko kaya. Parang ang layo ko sa mic ko, di ba? Ay. Mag-ano nga tayo, ano ba, ano? Tingnan mo, pati cellphone ko, hindi ko na alam kung paano ko buksan to ba. Ang bait ko kaya, hindi man ako magluloko. Hindi ah. Ano man to? Just start daw. Ang bait ko kaya. Mimi Burr, mega love shout out. Tinitesting ko uli kasi ano siya, nagluloko ba? Loko-loko lang ba? Magkanta tayo? Wala tayong maano ba? Salamat, Mimi Burr. One day, baka hindi ka pa dyan tamsa ka naman. Magkakanta na naman guys yung hindi marunong kumanta. Tingnan mo, mali-mali na. Ano daw sabi? May bayad yung pagtamsak. May bayad ba? Utang mo na, utang. Ano to? Ano to? Parang wala man sound. Di ba may naririnig kayong sound? Wala, di ba? Lukot-lukot talaga itong aking ano ba. Tapos, pag nagkaroon ng sound, magalgal. Budol ka talaga, host. Oy, hindi Saan to? Ayun. Nagulat pa tuloy ako. Ano, wala na naman. Kantahan kita. Global Karaoke TV. Budol. Saan banda? Hindi ako budol. Naiihi tuloy ako ba? Ay. Tamsak naman kayo dyan, guys. Baka hindi pa kayo nakatamsak. Tinitesting ko kasi baka. Guys, kung sino dyan mayroong bakanting sobrang biit. Wala talaga siyang sound. O, diba? Nawawala siya. Global Karaoke TV. Pagpasensyahan nyo na ako, ha? Ano lang to?
Naiihi ako. Hindi ako isang laro. Ano daw? One day, huwag kang tawa-tawa dyan ba? Golden Star Karaoke. Tusukin mo yan. Ano to? Ah? Pag wala sa ano ba? Pag wala sa anong kumanta eh. Loko talaga to si Pinkay, oy. Nawala na tuloy tao sa akin. Pag nandito ka na, wala ka nang maisip na ano ba yung kakantahin. 'Di ba? Kung ano-ano na lang lumalabas. Nangangati pa tuloy ilong ko. Ang Ang hina ng sound. Hindi ko maintindihan kung ano to. Pinagmasdan, mahina ang sound ko. At hindi na rin pinagsin pa. Pati ako nabibingi sa sound ko ba, guys? O, diba? Dito tayo. Pagpasensyahan nyo, guys. Magulo talaga to, magulo. Pagpasensyahan nyo, guys. O, tingnan nyo. Gumagaral-gal na naman. Ano to? Ano ba itong mga kanta na to? Wala akong maisip na kantahin, guys. Naiihi ako. نتداول مع إكسنس وبخبرتنا نصمد في وجه أي تحد. ثقتنا في وسيطنا بلا حدود. تداول مع حماية مالية لا مثيل لها. إكسنس التداول جزء منا. Commercial pa. Golden Star Karaoke. Itik talaga. Shout out to all. Mega love shout out. Parang maano yung tunog ba? Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi, bulag raw ang aking mata. Mga pangit na tunog, ano? Huwag lamang magtaksil sa bulong ng damdamin ko. Nang ibigin kita, marami ang nailing. May nagsabi, marahil nga raw ako ay hangal. Ayun na!
pusong di natutong magmahal. Kasalanan bang umibig ng walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong tapat? Kung ibigin kay kasalanan, ayaw kong mawasto. Sa pagkakamali, ayaw kong gumising. JR, mega love shout out. Thanks for coming. Litik, thanks for coming. Ano daw? Malapit ng umulan, no? Oy, hindi pa tagul ngayon. Ano daw? Tinitesting ko lang. Pagbigyan niyo na ako. Ikaw ang dahilan. Pag-ibig ko'y bigo, siya'y umibig sa'yo. Sana'y mahalin mo tulad ng pagmamahal ko. Nilimot niya ako nang dahil sa'yo. Kaya kong tanggapin sapagkat palad ko. Ang kaligayahan niya ay nasa sayo. Ang lahat ay matitiis ko. Di ko sukat akalain. Di atay. Oh, baka. Pag wala sa mood, pag wala sa mood, kailangan siguro ito makainom. At siya ay naakit sa iyo. Ayun na. Sabi ko na eh. Internal POV. Internal POV.
Ayan, ayaw na talaga guys. Ayaw na siyang maayos. So, salamat sa inyo. Pain na siyos. Oh, ang laki talaga ng braso ko ba? Braso. Thank you sa 3 million in the house. Mag-ano sana ako guys eh. Tinetesting ko lang yung ano ko yung biit. Eh wala, ayaw talaga niyang maayos. Ano pala siya, pagka yung hindi mo siya pag hindi mo siya nagamit ng matagal-tagal, pag binuksan mo siya ulit, nagluloko na siya. Ano siya eh. Bago mag-Ramadan, hindi ko na siya masyadong nagamit kasi busy sa trabaho. Tapos umuwi ako ng Pilipinas, nagbakasyon. Oh, ngayon lang ulit. Palitin siguro to, palitin. Kain na ako guys. 9 minutes na lang guys. Salamat sa nakabig-big-big dyan. Bakit parang hindi rin nag-charge yung aking cellphone, diba? Lahat na nagluloko, yung cellphone, yung biit. Sis Lilian, salamat sis Lilian. Paed na ako si Sikoy. Inaano ko lang ng 1 hour yan. Nag-testing lang ako. Ayaw talagang maggana ng biit ko, sira na. Magngongo sana kung ano ba.
2 minutes na lang, si Sikoy. Pa-end na ako. Salamat. Salamat sa inyo lahat, guys, nang pumunta, guys. Hindi ko naman mag-isa-isahan. Thank you, thank you, thank you. Support kay Pinkay. Love you all, guys. Good night. Mag-ano kayo din mag-charge ng cellphone ko pati. Ano ba ang nangyayari? Bakit ganito? Good night, guys. Babu. Love you all.